Hello mga kahirit! Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw po ay isi-share ko sa inyo kung paano magluto ng homemade donuts. Ayan, first time ko pong magluto ngayon ng donuts. So, sa mga kagaya ko po na mahilig magluto at hindi pa natatry gumawa o magluto ng homemade donuts, tara, samahan niyo po ako sa aking pagluluto. Para sa ating ingredients, meron tayong 1/3 cup ng tubig, 2 teaspoons ng instant dry yeast, at lagyan din po natin ng 1 tablespoon ng ating asukal. I-mix po natin ng konti para makita natin kung yung ating yeast ay active pa. Ayan, pag medyo umalsa po yan, after 5 minutes, ibig sabihin active pa po yung ating yeast. So, pwede na tayong magsimula sa ating paggawa ng dough. So, maglagay po tayo ng 1/3 cup na evaporated milk, 3 whole eggs, medium size po ang gamit ko dito. At haluin po natin mabuti bago tayo maglagay ng ating flour. Then, ilagay na po natin ang ating 3 1/2 cups ng all-purpose flour. At yung ating 1/3 cup ng sugar. Bumawas lang po tayo dito ng 1 tablespoon kanina nung tayo ay nagte-test ng ating yeast. At maglagay din po tayo ng 1 teaspoon ng salt. Then, i-mix po natin ng mabuti hanggang sa ma-form po ang ating dough. Then, pag na-form na po ang ating dough, pwede na natin ilagay ang 1/3 cup ng ating butter. Ayan, mamasahin lang po natin yan sa ating dough. Ayan, medyo sticky po ang ating dough ngayon. So, nag-dust po muna ako ng konting flour sa ating working surface para medyo mabawasan po yung stickiness ng ating dough. And para hindi siya dumikit. Ayan. Then, minasa ko lang po ang ating dough. Siguro, mga around 10 minutes na pagmamasa ang ginawa ko dito. Then, after 10 minutes po ng ating pagmamasa sa ating dough, ilagay na po ulit natin sa ating bowl ang ating dough and paalsahin lang po natin ito ng 1 hour. Takpan lang po natin ito ng tela. Then, after an hour, nakat ko na siya dito. Ayan, naka-form na siya ng donut. So, papaalsahin pa natin siya ng mga 20 to 30 minutes. Ayan, then pwede na natin siyang i-fry o iprito. O, diba? Para lang tayong nagluluto ng kwek-kwek. Ayan. So, dapat po, medyo madami-dami pa yung mantika na ating ilalagay. Para makikita nyo na nakalutang talaga siya sa mantika. Kaya lang medyo nagtitipid po kami ngayon sa mantika dahil
Sobrang mahal na po ng mantika ngayon. So, ayan, medyo di masyadong madami na yung mantikang nagamit natin. And para naman po dun sa mga hindi mahihilig sa mga mamantikang pagkain or kung ayaw nyo po ng sobrang mamantika, pwede nyo naman pong i-bake ang ating donuts kung meron po kayong oven sa inyong bahay. Then, after pong ma-fry, ayan. Nagtunaw lang po ako ng chocolate dito. Kung wala po kayo ng chocolate na compound chocolate bars. Ang ginamit ko pong chocolate ay yung chocolate chips. Kasi yun po ang meron kami. Nabili namin nung last time na pumunta kami ng bayan. Nagtunaw lang po ako dito ng mga 1 cup ng chocolate chips and half cup ng white chocolate. So, naidip ko lang po yung donut natin sa chocolate. Then, nag-drizzle lang po ako ng white chocolate sa ibabaw. And, ito na po ang ating homemade donuts. Kung familiar po kayo dun sa lasa ng donuts sa Dunkin Donuts, specifically yung Dunkin yan, ayun, kalasang-kalasa niya po. Though yung kanyang lambot, hindi ko masasabi na talagang super lambot niya. Siguro dahil, yun nga, first time natin gumawa ng donuts. So, hindi pa natin masyadong gamay yung pagmamasa. So, yun po yung kailangan nating pagpraktisan pa ng mabuti. Para sa mga kagaya ko po na first time lang gumawa ng donuts, ayun, masahin po nating mabuti. Siguro, habaan pa natin yung time ng pagmamasa. At ito na nga mga kahirit ang ating homemade donuts. Ayan, sana po ay nagustuhan ninyo ang ating recipe ngayon. Lagi lang po nating tatandaan na there is no all-in-one book. Kaya matutong magtanong, matutong mag-usisa dahil hindi lahat ay nakikita o nababasa sa libro.